Yung ganyan tugtog sana, shit. Bitin pala yun, shit. Nasaan po kayo? Kaya babawas nga ron. Go ka. Wala yan. Kasi tsura mo dyan, ha? Ay, hindi tayo nakapagtay yung kaya po. Guys, nandito po kami ngayon sa Batangas, guys. Guys, update lang, sobrang init ng panahon ngayon dito sa Pinas. Sana makauwi na. Binigyan mo ba yung tempo? Hindi ganyan. Porto top. Wow! Na, pre. Hindi nila alam yun. Told to a 20v1. Eh. Mawawala yung anga mong palaban. Gimikan. I say let it be. Doon na sa kabila. Jump shot ko. Wow! Sinuhin na. Panasagi. Walang amang nasawsawan eh. Tinis ako eh.